Tagay ako dati oh. Tagay para sa Barangay Kalawit. Bakit naman ko sticker? Kaya naman. May adobo pala man dyan. Follow mo na lang sa Facebook mo. Yun o, nakadukot siya na. May naka mga adobo dyan. May adobo pala man dyan. Sticker pa, kipalo mo kay ate mo. Oh. Sticker, sticker, sige, pigsararo ka mo. Ay, naman taga-dawag pala niya. Sensaro niya agapitog na eh. O ano mga idol, ano pang hinahalat nindo dyan? Pistang Kalawit na baga. O tara na! Kaya for today's video mga idol, pupunta na naman tayo sa Barangay Kalawit. Tama-tama mga idol, pizza 29 ngayon. At siyempre bukas 30 ay pahinga muna tayo. Gulay munang natong ang banata natin. Yun mga idol, pupunta na tayo dito kasi mauubos na yung stock ko na adobo sa amin eh. Kaya kung ikaw ay taga Kalawit, baka naman huwag mong kalimutan mga idol mag-follow, subscribe, share, comment, at siyempre pusuan mo na yan mga idol. Baka pusuan pa na ang iba yan. Yun mga idol, samahan nyo kung puntahan ang Barangay Kalawit at libutin natin ang buong barangay na to para mapuntahan natin ang bawat sulok ng Barangay Kalawit. Kasi alam nyo naman mga idol, alams na, adobo ang hanap natin. Baka mayroon naman dyan, baka naman. Yun mga idol, pupuntahan natin yung sentro ng Kalawit. At siyempre mga idol, pagkatapos natin ikutin ang sentro ng Kalawit, ay pupunta na naman tayo sa ibang zona ng Kalawit para malaman natin mga idol kung saan talaga ang daanan ng mga takbuhan dito. Matagal na kasi akong panahon mga idol hindi nakapunta dito sa barangay na to. Kaya ngayon lang na araw na to mga idol, iikutin natin ang Barangay Kalawit. Lasing na siguro mga idol yung mga tropa natin dito. Hindi ko na sila mahagilap mga idol eh. May iwas pa agi ang motor dyan. Hindi mo nagta, hindi daw mo nagta. Sige ba, sige po. Ikutan ko muna igi. Yun, no? Tahimik na mga idol ang Barangay Kalawit. Huli na tayo sa ano, pagpunta. Ano. Hoy, tagaig di ka mo? May adobo pala man dyan. Ne. Kaunta ka mo sticker ata. Follow na lang. Picsaro ka man ipugi. Okay. Follow na lang sa Facebook. Salamat. Diyan dahil na agyang motor dyan ano? Diyan, lugaw ko dyan. Sa Buriday ng mga. Mahiwas pa man ang lugar naan. Pili pang motor-motor ang videohon ka. Eh, pumunta ako. Dyan lang. Oh. Follow mo na lang sa Facebook mo ha. Yan oh. Salamat. Tigburo video ko lang ng Barangay Kalawit. Duman siguro banda mahiwas pa ban. Motor na oh. Dumanong ko na. Sige, salamat ha. Boy, nagbayli ka mo kas Banggay. Nagbayli ka mo kas Banggay. May adobo pala man dyan. Naubos na. Ano na? Sticker. Tawan taga. Nice. Paki-follow na lang sa ano. Boy. Ayun, nakapa. Yun oh. Sa may dukot. Dito na sa nota.
Yun ang nakadukot siya na. Taong tahapan sa ro. Konsain mo idukot na ano. Ayan, thank you. Okay, sige, sige. Salamat. Ano si ate oh. Mahagan pa to si ate. Sige, salamat. Ah. Ah. Oh, may na mga adobo dyan. Tagaig di ka mo? Oh. Ano? Oh, yun na. Oh, sticker. At piksaro ka mo. Oh, sige, salamat ah. Ano daw po para mo sa Facebook? Ayan oh. Diskarte mo to. Sige, pakipalaw na lang. Ay, upload ko na chan niya. Kung kamo sa video chan. Kayo na eh. Kaway-kaway ka mo. Anong pangaranin daw? Erin. Sige, shout out sa mga taga Kalawit. Okay, ingat ka mo dyan. Boy, may adobo pa lamang boy. May adobo pa dyan. Saan po? May adobo pa lamang ka mo dyan. Dito ang takasan ng ano yung sticker. Pakipalaw na lang sa Facebook mo. Salamat. Ano kaya grabe pang adobo. Di joke lang po, joke lang. Bari lusot antil ano di boy? Bari nagsasarabatan pala ng mga motor regdi pero alanganin na no. Tapos panon si Pugi. Hindi. Hindi ka boy. O di ka na kanaw. Yan. Si Mama si Papa tatawag dito. Sige boss, ingat yan. Grabe ang daanan dito mga kadiskarte oh. Woo! Tapos okay, thank you. Buti na lang mayroon pala doon medyo malaking daanan mga idol kaya pili tayong ano lang, pili lang igilid yung ano motor. Grabe pala dito mga idol, yung mga ano bahay-bahay dito sa Barangay Kalawit. Malawak pala dito mga idol oh. Taon-takan sticker oh. Kaboy oh, paki ano na lang yan sa Facebook. May agad dyan boy. Tapos may makaage. Okay, sige, sige. Sticker pa kipalo mo kay ate mo. Oh, sige, shout out kay ate oh. Okay, salamat. Alanganin kita igda. Oh. Sticker oh. Oh, sticker. Sticker, sige, piksararo ka mo. Oh, okay na, tama. Oh, may mga motor. May mga motor, madali ka mo igdikan mga motor. Grabe pala dito mga idol oh. Ayos pala dito, yun oh. Inasok na natin ang kaloob-looban ng Barangay Kalawit. Ayun oh.
lusutan pa dyan, Brad. Hanggang sa lusot kan. Pasiring yan ning tagas. Ah, may lusutan pala nigde. Muna kumayo. Sige, salamat. Salamat po. Ah. Salamat ya. Ah. Salamat kuya. Ah, sige. Ilusutang pagday. Mga idol ang barangay Kalawit. Ay, may naman taga-dawag pala niya. Sen, sarong niya agapitog na eh. Sabag naman. Ano ba sarong niya agapitaw? So, kiri ba bini atok? Sa ilang banda? Saan ang agi kan? Ah, dyan? Ah, sige, sige, day ko na dumanon. Ano man ka? Day ko lang aram. Ito. Ano ka naman? Ako mo ito? Ako mo ito? Sige, hindi mo lang ako. Sige, sige. Yung ko. Ganak mo. Yun mga idol, ito muna ang uunahan natin daanan to. Titingnan natin kung mayroon pa talagang tagusan dito. Yun mga idol, oh. Mayroon malaking bahay dito. Baka mayroon ditong adobo. Pasukin natin mga idol kasi mayroon nagkakantahan doon, oh. Bahala na mga idol, wala naman sigurong aso. Dili. Parang nakakatakot na dito mga idol, daanan na ito dito ah. Oh, lalalim. Grabe. Oh, mayroon pa doon, mayroon dito. Tapos saan kaya to lulusot ng mga idol? Saan kaya to patutundaan na to? So ayan mga idol, pabalik na tayo kasi masyado nang liblib dito mga idol, hindi ko kabisado ang daan. Oh. Baka mayroon tayo ditong maamoy na ano, na yung parang nagluluto ng kamuting kahoy nung mga panahon. Napatagay ako mga idol, sarap nung gin na may pumilo, na may ubas. Parang bihira.
Tapos may mga adobo pa kamo dyan. Ayun o, kasi yan. May mga adobo pa kamo dyan. Adobo. Are. Adobo daan. Ede, joke lang. Sticker o. Pakipollow na lang sa Facebook. O, kasi pasaro dyan o. Yun o. Naka-video ka mo. At yan. Trending ka mo at yan. Ayan o. Sige. Ha? Sticker? Sige. Sige. Ano. Shout out sa mga taga Kalawit. Grabe kage. Grabe ang agig di mga idol oh. Kung burat-burat, kung lasing-lasing ka. Tapos Kumali ka may maagi. Ipubunggo ta ka talaga. Kasama ko sticker. Nakapaka naman. Malupit ka talaga. Bakit ka sa nahilig ka duman sa... Oo. Nakapalo ko si Ibo. Malupit ka talaga. Sige. Salamat. Oy, grabe pang deliver si Pugi oh. Yan oh. Ingat sana Brad. Yurad.